Hello guys! Good morning! Mag-haul, morning pa oh, yan, 8:04. Mag-haul ako ng, may pabangs tayo dyan. Mag-haul ako ng mga damit, galing siya sa Greenbelt 1, pero, ang ititle ko lang, Street Haul Clothes. Yeah. So, yun, sisimulan natin. Street haul lang. Street lang yung ita-title ko kasi hindi naman siya mismong sa loob. Sa loob siya ng Greenbelt, pero hindi sa loob na. Wala silang what's that? Shop. Wala, hindi mismong sa loob ng mall, tapos may sa loob din ng shop. Ano siya? Yung sa street mo lang talaga makikita. Hindi yung sa street. Sa hallway. Kaya parang hallway or street haul clothes. Kaya yun, sisimulan na tayo. Kaya ganito siya. Ang ganda. May bago. Ang ganda siya. Hindi siya ganong see-through. Yeah, yan yung gusto kong kulay. White and black. Tapos stripe. Ang ganda niya. Tapos ito siya. Long sleeve. Maganda siya pang lakad. Kasi, example, kung sa akin ay LRT or bus or van, tapos may aircon na labang sinita. Malamig, hindi mo na kailangan mag-jacket. Ito na agad. Ang ganda ng gusto ko. Yan siya. Alam niyo yung price nito, guys? Ang mura nito. Hindi naman ganong mura. Para sa akin, mas mura na siya kaysa, syempre sa mall din siya, sa loob din siya ng Greenbelt, pero hindi mismong may outlet or may shop talaga sa looban. Siya, paulit-ulit lang ako sa hallway ko na nakita. Kaya, mas mura na sa akin. Kasi sa iba, pag nasa loob ka ng mall, syempre, nasa pinakamura siguro 200 plus, pataas na yan. Kaya yun, sa iba naman, kung sa labas ganito, wala akong nakikita ganito, tapos ganito sa labas, then 100 pesos lang to sa loob ng Greenbelt ha. Wala akong nakikita sa labas, example, siguro kasi hindi pa naman ako ganong, di ko tinitingnan lahat naman yung mga, din sa example sa Divisoria or Quiapo. Pero sa Quiapo, merong mga 50 or Divisoria 50 pesos, pero maninipis na damit, pero iba yung parang t-shirt lang, hindi ganito. Kaya ito, 100 pesos lang to sila lahat. Hindi each 100 pesos yan. Yung pinakauna. Pangalawa. Yun siguro para sa kapatid ko. Ito, favorite ko yung pink, pero siguro hindi ko alam kung ibibigay ko or ikikip ko kasi dito ako nakatingin. Kasi gusto ko yung iba Kaya i-share ko naman yung iba kahit gusto ko yung kulay na yun. Lahat nga gusto ko kasi ako pumili. Except nito sa, siguro dito sa red. Pero yun, kailangan kong mag-share sa mga kapatid ko. Ito, gusto ko yung pink. Oh my God, stripe din siya. Ang ganda. Talong sleeves si my Yara. Ang ganda. Tapos ito yung sa niya. Gusto ko yung hindi ganong walwal ba? O laylay. Hindi ko ganong ma-explain Yan. Tapos ang soft ng niya. Tela niya. Tapos ang lambot. Yan. Gusto ko yung may paganito-ganito sila sa sa dulo na parang lace. Yan. Ang ganda. Siguro yung cape ko. Sa mga kapatid ko, mga tag-iisa lang. Hindi kasi ito, sakto lang kasi tag-iisa. Pero gusto ko yung ibang kulay katulad nito. Yan yung pangalawa, 100 pesos din. Kaya dinamihan ko na talaga. Tapos pangatlo, yung gray, tapos black. Kanina, black and white stripe. Ito naman yung gray. Ang ganda! Parehas din siya. Vlogs ko talaga. Mo dahil gusto ko talaga lahat. Sa lahat ng kulay na pinili.
Ay, hindi pala lahat yung ikit lalay. Ganda. Lakas maka ano. Yeah. And yung pangatlo, 100 din siya. Pwede mo i-partner sa pants or leggings or short. Kahit ano. Tapos, pangatlo na yun. Pang-apat, ito yung red. Di ko gano'n siyang bet. Pero maganda siya. Ang ganda. Di ko gano'ng bet, pero maganda siya. Di ko lang gano'ng bet pag red eh. Ang ganda. 100 din siya. 100 pesos. Yan. Yan yung pang-apat. Yung pang-lima. Tcharam! Ganyan ang kulay. Ano? Ganito. Pag ganito pa rin siya. May pagka-gold siya. Hindi siya yellow na yellow. Iba sa ano eh. Sa camera eh. Ang ganda niya. Basta pa rin to. Ang ganda. Ayun yung pang 5. Tapos, 100 din siya. Ang ganda. Tapos, nagulat nga yung tindera. Nagulat yung tindera. Inano ko. Dinamihan ko pagbili. Hindi lang para sa akin. Pati rin sa mga kapatid ko. Pang 7. 1, 2, 3, 4. Pang 6. 6. Meron siyang ano dito eh. Ayoko yung may ganito eh. Pero ito lang din yung nakikita ko. Eh ano na yung parang yung natira or natira ba yung tawag nito? Yung tirang ano yan. Yan. Kailangan ko itong gupitin. Hindi naman siya masisira pag gupit kasi dito lang naman eh. Hindi naman siya nakano dito. Ito ang gustong gusto ko. My God. Ito yung pangalawa sa pinakagusto ko. Or ito yung pinakauna. Wow! Ang ganda. May pagka ano siya, may pagka violet pink or pink violet. Pares lang yan. Yan, ganda. Ganda nito. Oh. 100 lang din. Dito ako nakatingin palagi. Yan. Ang yung kulay. Ang ganda. Tapos pang 7. Pang 7. Pang 7. Ito yung pinakagusto ko. Gusto ko yung kulay na parang hindi naman ganong yellow na yellow pero may pagka mustard. Yun yung tawag nun. Lakas maka honeybee. Oh. Pa? Hello, sunshine. Nandito na mi. Yan. Ganda. Ganda nito. Palis-lace yan. Tapos may pagka ano dyan, oh. Yan. Pagka circle, or may pagka-oblong. Yeah. Gusto ko siya. Tapos may combination niya. Yung black, mas malaki daw. Hindi, pag-stripe kasi maliliit. Ito, may pagka-stripe na siya. Ganda. Ito na yan, pang 7, pang 7. Yun na yung lahat, guys. Sana nag-enjoy kayo sa haul ko. Kaya, ganun ito. Yun lang po lahat, guys. Sana nag-enjoy ako sa sana nag-enjoy kayo sa pag-haul ko. Sana nag-enjoy daw ako. Nag-enjoy naman din ako. Yan. Ito yung pinaka number 1. Number 1 talaga. Number 1 na gusto ko. Sa likod ba ito siya? Ganyan ba yan? Dito talaga siya. Ganyan. Oh. Yan. Sa harap siya. Number 1, pinaka-bet ko.
Number, ito yung pinaka-favorite. Number 1, paulit-ulit. Number 2, pangalawang bed ko. Itong gusto ko, you know. Pangatlo, yung maganda naman yung gray. Parang pangatlo ko to siya. Kasi pinchy. Hindi siya pwedeng mahulog. Pangatlo, yan. 1, 2, 3. Yan. Tatlo na yan. Pang-apat ko na bet ko. Ito. Yung may pagka-gold. Pero hindi naman daan. Palitan ko siya. Tao. Palitan ko to. Ito yung pang-apat. Pero maganda naman yung gray. Gusto ko yung gray. Para magkapare-pareho lang sila. Pero ano yung mas gusto niyo guys? Ito, yung white. Parang pare-pareho lang parang sila. White or yung gray. Fave ko din kasi yung gray. Yan. Parang mas attractive siya. Yun. Ito na lang. Kasi puro lahat ito. Hindi na lang. Ito yung pang-apat na gusto ko. Pang-5 yung gray. Pang-6 tsaka yung last ito yung red. Ganda naman siya. Hindi ko lang ganun din. Kaya, yun. Yun ang lahat guys. Thank you. Thank you for watching. I hope you enjoy your video. Please like and comment below. See you to my next video. Bye. Bye.